Good morning guys. So, dumating yung order ni Kate sa TikTok. Please po to. Lipstick na set. 100, 138. Wala na siyang shipping fee pero Buksan mo na. Buksan mo buksan na. natin. Oh, wait lang. Purado eh. Yehey! Sila. Mami! Oh, gunting. Bunti. So, maliliit lang yata kasi ano siya, 138 lang. Oo niya, in-order So, ko. Kaya nag-order nito si Kate. Pagbukas niya ng TikTok, ayun. 300 plus siya pag hindi naka-sale. Yay! Pero bigay ko sa kanya isang piraso. Kate, sa akin na ng Yung iba. Sa akin na ng So, ito lang. dalawa. Ay, wow, ang ganda. Ay, ang ganda. Oh, Sunisa, guys. Sunisa. Yan. So, Buksan mo yan na. siya. So, wait lang. Naka-sale talaga siya. Oh. So, bubuksan natin. Ayaw. Ako itatago eh. Ay, maano siya, guys. Oh no, open it. Open. Wow! So, ang cute! Wait. Ang cute, guys. Try ko, mama. Wait. Try ko, Saglit. iba. Wait lang. Ay, guys. Gusto ko to. Ang cute. Gusto ko. 5 piraso, di ba? Ito. Naubos yung lipstick ko. Kunin mo yung mga lips na yung ginamit mo. Iwan ko ba dito sa bata? So, Ay, sa labit wait ko. lang. Ay, Hey! ang cute. Ang ganda niya, guys. Oh, Ako na. ang ganda niya. Ako matry ko. Ay, na siya. Ayan siya, guys. So, ito most so, ano siya, 100, ano lang siya, 5 piraso max pa. Pwede siya pang regalo sa birthday. Ay, ako din. Ayan, oh. So, ito yung isa. Ako nakauna dito sa kulay. Iano natin dito. Ikaw, dun. So, ito siya, guys. Try natin mas kamay. Try ko sa kamay ko. Ay, mama, may langgam. Dito mo. Hindi. Hindi daw pwede. White sa akin, white. White. Tatago ko kasi to eh. White. White sa akin. White sa akin na lang. Sunisa Mousse Velvet Lipstick. Wow. So, ito. Magic lipstick. Wala siyang nakalagay na kulay. 314, number 314. Aray ko. Pero maganda siya. Mama, paano to? Oh? Huwag na, makamasira. Ayusin naman, nak. Okay. Dito kamay ko. Ang ganda niya. Ang ganda talaga niya. Ito yung white, guys, oh. Then, Ang ganda. Ganito yung lipstick na gusto ko at bagay sa akin. mama, malalaglag ako. Alis ka dyan! Kinakugat ako ng hanggang dito. Tapos, ito. O, dalawa bigay mo sa akin. Isa lang tayo. Para may magamit pag ano. Ayan, gusto ko kulay. Ito na lang, ma. O-order din ako ba? Pwede, pang ano siya, guys, oh, pang gamit lang, pang araw-araw. Order Or, ako cellphone. pwede nga siya pang alis eh. Kunin mo Yes, yung yes. salamin. Wait. So, di ba nice? Super nice. Ayaw mo, ibigay.
So, tingin niya dito isa, guys. Yes. So, ito siya, guys. Wala ko. 5 piraso. Isa. 5 piraso siya, 138 lang. Yan, so. Wala ko. Bigyan mo ako isa. Mama. So, ito siya. Ito siya, guys. Ang ganda niya, di ba? Ayun. So, yan lang. Thank you for watching, guys. Ayan. Bye-bye.